Yan. Ito pala number 4. Uy! Maganda rin pala. Ay! Oh my God! So excited. Ayan, ano mo? Uy! Let's go to Baguio, Panagbenga. Let's witness the Panagbenga Festival. Tomorrow will be the parade. And then, yung, hindi pala, yung dance competition. And then, the parade of floats. May iPad. Ano itong iPad na? Paano ito, Papi? Paano magpapalito? Mamaya pa. Sige po, excited. Excited po, ma'am. Yun. Arting 2. Baguio. Natatakot sila baka magutom ka.
May sunog. May bumbero. Oh my God. Yan.
Tingnan natin CR nila. Meron CR. May CR dito. Uy, function na ito. Let me see. Taan. Hala, sarado. Sarado. Ay, sarado ba? May tao. Ay, may tao. Ay, sorry. Tao pala. Try pulling hard. Ha? Try pulling it hard. Okay. Ah, ganun pala yun. May tao ba? Wala. Parang wala. Ay, meron. Sorry. Oh sorry. my God. Hindi naman ko ito. Ito si Ay. Okay. Nice naman. Okay. Tatakbo na. Ito pa rin. Nakalagay. Bawal tumain. And snow smoking. Nakakalimutan. Sangat madal. Sigray na tayo. Zigzag road. Ay, nakuberan na yung moon na yun. Full moon ngayon. Oh my God, winter dito guys. Ang lamig! Matagal ko nang di na-feel ito. Yung hangin ay may ice. Yung hangin ay may ice. Oh my God. Kanina,